Hello, kamusta po kayo? Welcome back sa akin channel. Happy New Year nga po pala sa lahat, lalong-lalo na sa mga OFW na talaga namang nakipagsapalaran sa labas ng bansa para lang sa pangangailangan ng pamilya nila. So, proceed na po tayo. Ang pag-uusapan natin ngayon ay kung paano maglagay ng watermark sa YouTube nyo at kung paano mag-download ng logo at kung saan makikita si branding dahil hindi na siya doon nakalagay sa dati niyang kinalalagyan dahil nga nag-upgrade na ang lolo mo. Kaya naman kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa akin at pindutin ang pinaka-notification bell para naman ay updated ka sa lahat ng video na ibibigay ko. Mahalaga po na magkaroon ng watermark ang YouTube studio mo dahil sa pamamagitan nito ay mas mapapabilis ang pag-subscribe ng mga viewers sa channel mo. Kaya naman kung ikaw ay baguhang YouTuber na kagaya ko, nag-upload po ako ng mga video tutorial na maaaring makatulong sa iyo. Punta po tayo kay Google. Search natin yung pre-logo design. Click natin to. Get started, click. Enter your company name. Subscribe. Click the next. Tell us more about your business or project. Choose an industry that represents what you do. Sa akin po, tutorial na lang. Click skip. So dito, mamili kayo kung anong klase ang gusto niyo. Ito akin. Click the next. Dito, mamili din kayo kung anong gusto nyong kulay. Sa akin yung pula, red. Then, next. Ganon din po, dito mamimili lang kayo. Scroll nyo. Yan, mamili kayo. Yung rounded akin. Click nyo yung next. So, ayan. Pili kayo dyan kung anong klase yung gusto nyong piliin. Yung pula akin. So, ayan. Click nyo yung finish sa taas. Another finish. So, kapag lumabas na ang ganyan, diin na nyo ng matagal yung subscribe. So, ayan. Click nyo yung download image. So, ayun. Nandun na po yan sa gallery nyo. Nakasave na. Next nating pupuntahan, Chrome. Search nyo dito yung YouTube Studio. Ayan po. Piliin nyo yung sa baba. Ayan na, lumabas na yun. So, ayan. Kapag andyan na po kayo, punta kayo dito sa taas, yung may 3 dots. Click nyo yan. And make sure naka-desktop site kayo. Check nyo. So, ayan. Dito. Click nyo to. Click the channel. So, ayan guys. Dati, yung branding ay naandyan sa gitna. Ngayon ay wala na siya dyan.
So, saan napunta? Nag-upgrade na po ang ating lolo, kaya naman wala na siya dyan. Tuturo ko sa inyo kung saan na napunta. So, ayun. Dahil wala na siya doon, dito nyo na siya makikita. Pindutin nyo yan. Ayan. So, ayun. Andoon si branding sa taas. Click nyo yon. So, ayan. Andyan si branding. Dahil meron po akong logo na watermark sa aking YouTube video, buburahin ko, ipapakita ko sa inyo step by step kung paano ko ginawa. Remove ko muna to. So, ayun, wala na. Ngayon, kung maglalagay kayo na, click nyo yung upload. So, ayan. Ayan po yung dinownload natin na logo kanina. Click nyo yan. Done. So, ayan. Dito, click nyo yung done. Ayan. Dito, mamimili kayo kung anong gusto nyo sa display time. End of video, custom start time, or entire video. Sa akin, entire video. Kapag na-click nyo na, punta kayo dito. Dito sa publish. So, ayan, go to channel na po. Nakagawa na tayo. Punta tayo doon sa channel. So, ayan, click nyo na yung avatar nyo. Punta kayo sa channel nyo. Eto. Hello mga kabayan. Tingnan natin kung meron na nga. Kamusta po kayo? Welcome back sa aking channel. So, ayan. Ituturo ko sa inyo ngayon kung paano gumawa ng thumbnail at kung paano ito ilalagay sa YouTube video nyo. Meron na po siya. Ayan, no? Subscribe sa akin. At pindutin ang pinaka-notification bell para updated sa lahat ng video na ibibigay. So, ganoon lang po kadali gumawa ng watermark sa YouTube studio nyo. At mag-download ng logo. At alam nyo na rin kung saan makikita si branding. Wala na siya doon sa dati. Kaya naman, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa channel ko, subscribe na po kayo. Dahil nagtuturo po ako ng mga video tutorial. See you my next video. Maasalama guys.